Dalawang bahay at mga motorsiklo inararo ng pampasaherong jeep sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Kasama natin sa balita si Radyoman John Banyadera, RMN Daet. Inararo ng pampasaherong jeep ang dalawang bahay at dalawang motorsiklo sa Barangay Luklukan Sur, Jose Panganiban, Camarines Norte. Ayon sa ulat, nakapatay umano ang makina ng pampasaherong jeep at nang tinanggal ang kalsunit ay bigla na lang bubulusok sa matarik na daan hanggang sa sumalpok sa dalawang kabahayan at dalawang motorsiklo. Sa pool sa CCTV ang pagbulusok ng naturang pampasaherong jeep. Ilang individual ang naiulat na nasugatan, ngunit wala namang naitalang nasawi sa aksidente. Agad namang responde ang mga tauhan ng MDRRMO Jose Panganiban at sinugod ang driver, konduktor at pasahero nito sa pinakamalapit na pagamutan. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Kasama mo mula DWSR, RMN Daet, Radyoman John Banyadera, Tatak RMN.